Sa mga pangunahing balita, Our Lady of the Most Holy Rosary Shrine sa Kasiguran, Sorsogon nasunog. Truck at motor nagsalpukan, isa patay. PWD biktima ng snatcher sa Ligao City, insidente sa pool sa CCTV. At piling mangingisda sa Karamuran, Catanduanes na kinabang sa basil program ng BIPAR Bicol. Magandang gabi, narito na ang mga balitang dapat niyong malaman ngayong Martes, ika-14 ng Oktubre. Nasunog kagabi ang Our Lady of the Most Holy Rosary Shrine sa Kasiguran, Sorsogon. Naiwang sinindihang kandila ng isang deboto, itinuturong dahilan ng insidente. May report si Rose Bilista. Kaagad na nagtungo kaninang umaga sa Our Lady of the Most Holy Rosary Shrine sa Pier Site, Barangay Central, Kasiguran, Sorsogon, ang magkapitbahay na sina Noemi at Lisel para personal na makita ang sitwasyon ng naturang imahen matapos na mabalita ang nasunog ito kagabi. Mula pa raw sila sa bayan ng Bulusan at matagal na rin itong mga deboto. Gaya ng karamihan, nabigla rin anya sila nang malaman ang nangyari. Para sa akin, masakit kasi syempre nasunog po siya. Tapos galing pa kami ng Bulusan, pumunta talaga kami para makita namin kung anong klaseng pagkasunog talaga siya kasi nakita namin lumiliyab ang apoy. Pag open ko po Sa ng Facebook, talagang lumiliyab yung apoy. Tapos hindi ko maklaro kung ano talaga ang pinagmula ng sunog. Kaya sabi ko, bukas puntahan nga natin. Tingnan natin kung ano talaga ang sitwasyon, sabi ko. Ayon kay Senior Fire Officer for Lolito Cañares Jr., lumalabas sa kanilang investigasyon na ang sinindihang kandila ng isang deboto ang pinagmulan ng sunog. Mabilis daw na kumalat ang apoy dahil gawa sa microfiber ang nasabing imahen. Dahil sa maulan-ulan yung panahon, nilapit niya ito doon sa mismong estatwa. So ang estatwa pala, ang composition niyan is microfiber. Tapos sa loob niyan, puro na siya mga styrofoam. So, dumikit po yung kandila doon sa estatwa mismo at doon na nag-umpisa. Mabutas yung microfiber. At syempre, pag nabutas na yun, doon na uumpisa na yung apoy dahil very light material din yung mga styrofoam. Umabot sa ikaunang alarma ang sunog na kaagad namang naapula. Sa mga deboto po, mga turista, hindi naman natin maiwasan yan ang kanilang pananampalataya na gawin nila ang kanilang mga nakasanayan na magbigay ng sa Panginoon, sa mga Diyos natin. Yun lang, dapat doblehin po ang pag-iingat at siguraduhin na ang pagsisindi nila ng kandila at huwag mailapit doon sa isang bagay na madaling masunog. So, kung sa ganyang bagay, siguro naman may iwasan natin ang mga sunog na ganito. Sa ngayon, nagsisimula na ang konstruksyon sa nasabing imahen. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Rose Bilista. Patay ang isang 17 anyos na rider matapos na masalpok ng truck ang kanyang minamanehong motorsiklo. Pag-iwas ng truck sa isang nakaparadang tricycle, sanhi umano ng nasabing disgrasya. May report si Hercules Barbacena. Makikita sa CCTV footage na ito ang pagsalpok ng truck sa kasalubong nitong motorsiklo at ang pagtilapon pa ng rider sa kalsada sa bahagi ng Barangay Tawig, Paracali, Camarines Norte, alas 11:15 ng umaga kahapon. Kinilala ni Police Major Archimedes Garcia ang biktima na si alias Reg, 17 anyos, binata at residente ng Barangay Tugos, parehong bayan. Ayon kay Garcia, umiwas ang truck sa isang nakaparadang tricycle na nagresulta sa pagkakasakop nito sa linya ng motorsiklo na nagresulta naman sa disgrasya. Itinakbo pa siya sa ospital pero idineklara ring dead on arrival. And at the same time naman, yung motorcycle,
mabilis yung patakbo niya. Kaya nag-overshoot din siya ng konti dun sa lane. So, kung titingnan po natin, parehas po silang may kasalanan, parehas sila nag-encroach. Kaya nagkameron ng head-on collision. Pansamantalang nakalaya ang suspect matapos ang 18 oras na reglementary period, pero posible pa rin siyang makulong dahil sa kasong reckless imprudence resulting to homicide kung magsasampa ng reklamo ang pamilya ng biktima. Walang ng death certificate itong si mother nung deceased, pero she has also sent her intention na makausap yung may-ari ng truck mismo, yung boss ng driver. Kung hindi kami pwede nilang gamitin yung office namin pag mag-usap, pero hindi kami pwedeng mag-mediate ng mediation, na-areglohin nila yung kaso. So, decision nila yon. Muli, nagpaalala ang otoridad sa publiko, lalo na sa mga gumagamit ng kalsada, na laging tiyaking nasa kondisyon ang katawan at ang isipan bago ang pagbiyahe upang maiwasan ang anumang insidente. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Hercules Parbacena. Sa pool sa CCTV, ang panghablot ng isang rider sa cellphone ng isang naglalakad na PWD sa Ligao City. Pagkakakilanlan ng sospek, inaalam pa ng otoridad. May report si Danica Garcia. Sa CCTV video, makikita ang isang nakadilaw na lalaki na naglalakad sa gilid ng kalsada sa kahabaan ng Barangay Calzada, Ligao City, alas 7 ng gabi nitong linggo. Makalipas ang ilang minuto, isang motorcycle rider ang sumulpot, sumunod at humablot sa cellphone ng lalaki sa video. Kinilalang biktima na si alias Bert, 24 anyos, residente ng parehong lugar na umano'y isang PWD. Batay sa ulat, pauwi na sa kanilang bahay ang biktima nang siya'y pagnakawan. Ang sinabi, inagaw, abrupt yung kwan, nabigla man siya, tapos umalis na daw yung dire-diretso na parang nasyak baga yung kwan, yung nabigla baga, pagkakuha, tapos saka umuwi yung victim. Dapat sana yon kung nai-report ka agad, may pulis naman kami doon, mga more or less 100 meters lang naman. Sana nahuli natin yung kwan. Kasi doon sa parting may Jollibee, may pulis naman ako doon. Na-entrap sana natin yun, na-dragnet sana natin yun kung naka-report ka agad yung na-snatchan. Patuloy pa ring inaalam ng pulisya ang pagkakakilanlan ng sospek na maaharap sa kasong qualified theft. Inimbestiga na namin yun, tingnan namin yung mga pwedeng dinaanan na makuha namin na para ma-identify natin yung sinasabing allegedly na kumuha ng cellphone. Tapos hanggang ngayon ma'am, nagkukuha tayo para makuha natin yung identity ng nakamotor na sinasabi. Pero pag-coordinate natin yan sa may mga CCTV dyan. Tapos nagtanong-tanong na rin kami dyan kung sino yung mga pwede natin maging person of interest dyan na may mga insidenteng katulad din dyan ma'am. Nagpaalala naman ng PNP sa publiko na huwag mag-atubiling ipaalam sa kanilang himpilan ang mga anumang insidenteng masasaksihan o kasangkutan dahil landa naman daw silang tumugon. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Danica Garcia. Susunod, ipinapakitang abnormalidad ng Bulkang Bulusan, posibleng magdulot ng phreatic explosion ayon sa PBOX. At rank 8 National Most Wanted Person ng DILG, arestado sa Rapu-Rapol Boy. Yardi pa pang balita sa pagbulik na Bicol Online TV. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Nakulaon ng pagpapasalamat niya mo dahil may ikamalilingan habang kami nabubuhay. Nakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa.
Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Missibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Missibis Bay Resort, your tropical island getaway. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arag po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Nagbabalik ang Ako Bicol Online TV. Nagbabala ang PHIVOLCS na posibleng magkaroon ng phreatic explosion ang Bulkang Bulusan dahil sa ipinapakita na naman itong abnormalidad. Pagpasok sa 4-kilometer permanent danger zone at 2-kilometer extended danger zone, mahigpit na ipinagbabawal. May report si May Encinares. Naglabas ng abiso ang Philippine Institute of Volcanology and Seismology of PHIVOLCS na posibleng magkaroon muli ng phreatic explosion ng Bulkang Bulusan matapos ang 72 pagyanig sa naturang bulkan nitong Sabado. Ayon kay April Domingiano, ang resident volcanologist ng Bulusan Volcano Observatory, bagamat nananatili sa Alert Level 1 ang Bulkang Bulusan, mataas pa rin ang tsansa na magkaroon ito ng pagsabog dahil sa mga ipinapakita nitong abnormalidad. Gaya na lamang kaninang umaga kung saan nakapagtala ang ahensya ng 26 na volcanic earthquakes at 31 tonelada ng sulfur dioxide flux mula pa noong Oktubre 9. Sa kasalukuyan po, may increased chances po. So may possibility po na magkaroon ng steam-driven or phreatic eruption. Kagaya na lang po nung naganap po itong April of 2025. Papakita pa rin po or patuloy pa rin po tayo nakakapagtala ng mga volcanic earthquake na maaari po natin maugnay sa pagbibitak-bitak ng bato sa ilalim ng Bulkang Bulusan. Nilinaw din ni Domingiano na wala namang koneksyon ng sunod-sunod na lindol sa nagbabadyang pagsabog ng Bulkang Bulusan. Kung titignan po natin for Bulusan Volcano, halos wala naman po tayo nakitang study or research study na maugnay natin sa mga naganap na lindol po at yung ugnayan ng naganap na lindol at yung pagputok ng Bulkang Bulusan. So sa ngayon po, since malayo naman po yung mga naitala natin mga lindol, ay halos hindi naman natin masasabi na directly affected po ang Bulkang Bulusan. So yung mga communities naman po na maaaring maka-experience ng ashfall ay pinaghahanda din po natin sila palagi pong merong protective mask or masang cloth po para naman iwasan yung pagkakaroon o pagka-apekto po ng abo sa ating. Patuloy ang paalala ng ahensya na bawal ang pagpasok sa 4-kilometer permanent danger zone at ang pagpasok ng walang pag-iingat sa 2-kilometer extended danger zone sa gawing timog silangan ng naturang bulkan. Para sa mga balitang Tatak Bicol, May Encinares. Tuluyan ang nahulog sa kamay ng otoridad ang pang-8 most wanted person sa bansa. Matagumpay na naaresto ang sospek sa ikinasang operasyon sa Repurapo, Albay. May report si Mel Moral. Napasa kamay na ng otoridad ang tinaguriang rank 8 most wanted person sa bansa sa ikinasang operasyon sa Purok 3 Barangay Poblasyon, Repurapo, Albay bandang alas 9:45 ng gabi noong Sabado, Oktubre 11.
Kinilala ang sospek na si alias Batista, 40 anyos, binata, mangingisda at residente ng Malolos City, Bulacan. Ayon kay Police Colonel Noel Nunez, naaresto ang sospek sa bisa ng warrant of arrest na ibinaba ng korte noong February 2019 para sa kasong murder. Mahigit 6 na taong nagtago ang sospek sa rehiyon at nagpalipat-lipat sa Bacon, Sorsogon at Rapu-Rapu, Albay. Yung suspect po natin, isa po siyang fisherman na nakatira po sa Malolos City, Bulacan. So, nung time po na yon, nung nandun itong suspect natin, meron kasing mag-asawa na nagkaroon ng love triangle actually ito. At yung babae, may conspiracy sila nitong suspect para patayin itong asawa nung nga. At nung nangyari yon, nagsama silang dalawa. So, yan yung yung istorya. After noon, nagtago itong suspect natin sa area ng Bulacan at saka ng Sorsogon City. Tapos palipat-lipat siya sa Sorsogon, papunta ng Rapu-Rapu. Maliban doon sa pamilyar siya sa lugar dito sa atin, at may mga kamag-anak siya, isa rin sa mga dahilan na siya, nakikita niya siguro na safe siya rito, na makakapagtago siya. Yun yung isa sa mga nakikita natin na reason. May patong din sa ulo ang suspect na nagkakahalaga ng 135,000 pesos. Meron po tayong informant. Yung informant po natin, siya po yung nag-confirm na yung may warrant of arrest na taga Malolos City at saka yung nagtatago dito po sa lugar natin sa Rapu-Rapu ay iisa. So, nung na-confirm nga natin yon, nag-set up kaagad ng operation para mahuli yung itong suspect. Pinaprocess po namin doon sa National Headquarters sa Kamkrame para po yung aming pong informant na nag-provide ng information na yan, ma-receive niya po yung reward. Nakatakdang i-turnover sa Malolos City Police ang suspect para sa kaukulang disposisyon. Para sa mga balitang Tatak, Bicol, Mel Moral. 25 mangingisda sa Karamuran, Catanduanes ang nakinabang sa Basil Program ng BFAR Bicol. Layunin ng programa, alamin sa report ni Angeline Dagta. 25 mangingisda mula sa Karamuran, Catanduanes ang nakatanggap ng cash assistance mula sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BFAR Bicol noong Oktubre 9. Ayon kay Weng Brisha Briones, bawat benepisyaryo ay nabigyan ng tig 3,950 pesos sa ilalim ng kanilang baliksigla sa ilog at lawa o Basil Program. Aniya, ang naturang halaga ay kabayaran nila sa mga benepisyaryo na 10 araw na tumulong sa kanilang habitat restoration at brush park installation sa lalawigan o sa paglilinis ng mga ilog at lawa at pagsasaayos ng tirahan ng mga isda. Ito po ay isang proyekto o programa na kung saan partner po ng gobyerno yung ating mga mangingisda. So habang tinutulungan natin na maisaayos yung kanilang mga ilog at lawa, yung partisipasyon naman po nila binibigyan natin ng insentibo o kaya through the Cash for Work program. Ang mga benepisyaryo ay miyembro ng Mabini Fishermen Association sa naturang bayan, kasama sa layunin ng programa na mapalakas ang kabuhayan ng mga lokal na mangingisda sa rehiyon. Hinihikayat din po natin ang lahat ng mga lokal na residente at hindi lamang po yung mga mangingisda na makiisa, hindi lang dahil tayo ay nagbibigay ng insentibo, pero dahil ito ay tungkulin nating lahat para mapangalagaan yung ating yamang tubig. Samantala, bukod sa probinsya ng Catanduanes, dinala rin ang Basil Program sa Barangay San Isidro sa Donsol, Sorsogon at sa Barangay Buenavista sa Labo, Camarines Norte. Para sa mga balitang Tatak, Bicol, Angeline Dagta. At yan ang mga balitang nakalap ng Ako Bicol News Team. Ako po si Elian Zon. Salamat!